yung tubig mo. Dito tuloy ako nagtataka mga ka-release. Nagagamit pa ba itong waiting shed dito sa may tapat ng Sandigan Bayan? Yan, ginagawang tulugan. Tapos, tambahin ng mga rider. Pero wala mga pasahero dito. Alam niyo ba kung nasaan? Oh no! Dito tuloy ako nagtataka mga ka-release. Hindi mo yun, isang Malikot. Ay, kumakain ka pa yan. Oh, ulit this na. Ako nagtataka. One. Ay, shout out. Maria Pecalas. Hi, Glory Creation. Shout out. Shout out, Glory. Maraming sa cellphone, May. Ito-play ako ng video na. Oh, Na, pera mo akong borrow cellphone na. ayun, wala siya. Hi, Milad. TV shout out. Hi, Milad. Uy, may harang. Thank you. Sana hindi mo skip para mayroon tayong million revenue. Glory Creation, ikaw muna yung ano ko. Okay. Ikaw na una eh. Oy, Alimar! Kumusta na? Boss, di ako nakakapasyal sa iyong live ah. Hindi ko na chichimpuan eh. Lagi kasing halos napasabay ka sa mga natin eh. Tropa. Hindi mo na ako basta makapasok. Minsan, alam mo naman pag nasa palengke tayo, okay lang ngayon. Babawi na lang ako dito sa pag-play ng video. Alam mo naman tayo, busy tayo sa ating karera. Pagtitinda. Harang ako sangkay sangkay Glory. Ay Milad. Thank you so much. Ako lang na idol. Pin na lang kita. Nag-apply ka sa akin Andiyan pa ba si Glenn? Speaker Ferdinand Martin G. Romualdez visits the wake of Director Mauricio Morie Pulhin. Technical Staff Chief of the House Committee on Ways and Means was shot by Hello everyone, it's LG Deep Eye Bridge Vlog. Shout out to you. Kumusta? Lipat mo na naman. Sige na lang lipat.
S. Kaya mo letter S. Maria Picalas, Miguel shoutout. Andito. Ayan. Naya. Kiano, shoutout. Hello, good morning. Good morning. Good evening. Good morning. Pasaw. Wait lang, mag-play pala ako ng video na. Namabalang mo. Nagpera mo si Papa na kang isang phone na. Hindi na. Ako pera mo ng isa kong cellphone na. Hi, Jenna Ramos. Thank you. I-play lang ako guys ng video niyo ha. Melody, andiyan ba si Ma'am Melody? Ayun, dyan pala. The Melody, hello po. Roland Villanueva, gandang gabi sa iyo, kuya. Oy, shout out. Sino ba nauna dito si Amy? Amy Lads, taga na. Ay, Franz, shoutout. Rains, shoutout. Bago ito mga followers o subscriber. Ay, thank you so much, guys. +1 po ako sa iyo. I'm Lad. Thank you po. Salamat po sa pagpasyal. Glory Creation is still po ako na watching sa iyo. Dito ako na lang sa 1,000 subscriber. Wala, laki ng views oh. Grabe naman. 6 years na pala. 6 years na pala. Hello, I'm nice to meet you. Glory Creation, thank you. Renz, thank you. Franks, shout out sa iyo. Franks ba dami? Ma'am, I'm Dan Tikit. Uy, thank you, ma'am. Sunny Morales, shout out sa iyo, Sir Sunny. Sino to Sunny? Sunny Morales, may galap shout out. Min channel ba to? Check mo nga may kung min channel. Yung Sunny. Yan yung kay ay, 5 viewers at 11 thumbs up. Shoutout guys. Dan dikit Kiano. Oy, thank you so much guys. Pa-support naman pala ako sa aking aking partner si Maria Picalas. Gusto kasi niya mag-live din. Kahit live lang. Live blah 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 blah. Nandito po ako sa iyo, Ma'am Amy Lad. Next natin dito. Sino ba yung isa na pumasok na una? Ay, si pala, si Alimar. Hindi. Alimar? Una si Alki. Ha? Akar. Ay, hindi. Lang, ninja. Kala ko yung... Sir Sunny, Alimar. Dan kita dito. Una kita, pangalawa kita. Dito tayo sa ang lamig ng tubig galing bundok, sarap maligo. Dito po ako sa iyo, Alimar. Sarap ng ligo ba? Sabi, macho dancer. Macho dancer. Glory Creation pa in line sa iyo. Nandito pa rin, still watching pa rin ako sa iyo. Sang kay Glory. Dami pa lang comment, di ko nabasa, sorry. Hello everyone, good evening. Sabi ni Ma'am Akari. Ma'am Akari, thank you so much po Glory Creation. Yes, Madam Akari Velasco. Sabi ni Tatay Robin. Tatay Robin, meron akong sticker. Ay, thank you. Nagpagawa ko yung sticker. Hello, Ma'am Glory. Baka gusto mo rin, Ma'am, Tatay Robin. Hi, Maria P. Salamat, Madam. Good evening, thank you. Kiano, thank you. Kiano. Akari, hello, Tatay Robin. Akari, I'm Milad. Tatay Robin, Miguel Charosin, I'm 6 viewers. Guys, still watching pa rin ako, guys. Astig, shoutout sa'yo. Ay, Carlo. Boss Carlo, mayroon akong sticker. Parating na ngayon. Pinadeliver na ng aking kaibigan. Dan dikit, Ma'am Akari. Guys, may bibigyan tayo mga sticker sa ating mga solid subscriber or followers sa Facebook. Ano lang naman yun? Wala pa yung Carlo, panood ka pala sa akin mga video ko sa sa YouTube. Kasi meron akong ibibigay ngayong pagdating ng 22. Pag sahod ka sa YouTube, mayroon akong 8 bibigyan ng bigas. Kaya panoorin mo yung aking tapos comment ka lang doon. Yung mga video ko na na upload diyan na videos. Comment ka lang doon.
No skip ads para ano, dagdag din sa ating revenue. Ano? Sunny, hello. Hi, my love, Miguel Bisharat. Nanay, Kabebe Official, thank you so much. So much. Astig, thank you so much, Astig. Panggatas lang ang akin. Sige, bibigyan na lang ito panggatas. Watch mo sa aking video ko. Astig. Diyan kita moderator. Dikitan mo yung mga natin dyan, mga kaibigan. Subscribe mo rin. Kuya Carlo? No, ay Carlo. Magkano pagawa mo sticker? Bali dun sa kaibigan ko, yung 1-2. Bali 60 pesos. Gusto ko mais. Roland Villanueva. O ba? Kaso ang layo nyo, nasa Cavite po kayo. Sir Roland. Wala akong video. Sunny Morales, thank you so much po. Glory Creation, nandito pa rin ako sa iyo. Sana? Tapos na tayo sa iyo. Uy, naka-ads pa rin. Still watching pa rin. Sino ba yung susunod ko rito? Si Emilid kasi 1 minute lang ang kanya eh. OTW Maria Picalas, Nanay Kabebe Official, thank you so much. Sunny, thank you. Tatay Rizal po ako. Tatay Rizal, sorry. Kaya akong sticker. Nanay Kabebe Official, malayo po ata kayo. Thank you po, Nanay Kabebe. Next kita nito, Nanay Kabebe, kay Glory Creation. Kasi si Juan, sino naman na si Tatay Robin? Ano bang gatas yun, Carlo? Ano bang gatas yun? Watch nyo na lang yung aking video to, pareha. Kumpare ko yan eh. Parang Carlo. Followers, shout out po at 11 thumbs up. Thank you so much. Brand lang pre. Yung malaki ba? Sige. No problem. Ano mo lang. Sa 2022 pa naman. Bablog ko yun ha. Kasi lahat ng bibigyan ko, bablog ko eh. Para mayroon akong content. Marami mo, sumikat tayo ron. So, mamimigay ng Uy, si Waray, nagmimigay. Joke lang. Si-share lang tayo sa ating blessing na natatanggap sa mga kaibigan natin sa YT. Kaya, pasensyahan nyo na yung natin. Mga vlog na hindi naman ganun ka solid. Brand for adult only. Brand for adult only. Yeah, Tatay Robin. Nanay Kabebe, thank you so much. Uy, tapos na pala dito. Next ko kayong dalawa. Bilis na, Tapos na rin sa'yo, Glory. Dan na-watch na ako sa'yo. Watch muna natin to dalawa na palang hindi na sa akin. Tatay Robin at si Nanay Kabebe. Sa kay Nanay Kabebe. Nanay Kabebe. +1 po ako sa iyo, Nanay Kabebe. +1 po ako sa iyo. May dito tayo sa Utan, Binisaya, sari-saring gulay. Utan. Waray din pula kayo. Bisaya Utan nga ni. Bisaya ba? Utan? Hindi. Bisaya. Hindi. Ang salita kasi sa amin Utan, Yun din, Utan. Utang Binisaya. Mag-contractor na lang tayo, pre. Loko. Wag tayo doon. Dito na lang tayo kahit naghihirap tayo, kumakahid tayo ng tama. Hindi naman tayo hayaan mo sila dyan mga contractor na yan. Wala mga yan. Wala mga lubot. Homeless, binigyan ko ng kaunting tulong. Wow, Tatay Robin, galing Grabe ni Tatay Robin, napakasipag mag-vlog. Nakaka-inspire mo tayo. Homeless, binigyan ko ng konting tulong, Tatay Robin.
Ikaw ba gumawa nito, Tay? Yan, pinawatch natin yung... Ay! Cory Mau sa Arabia! Tusok 12 harang boss. Oy, thank you, idol. Cory Mau. Thank you so much. Salamat po sa pagpunta. Salamat para malaki sahod, Kuya Carlo. Aray ka, kontraktor. Sana all. Pin natin to si Cory Mau. Ano to eh? Nung birthday ko, hindi ko nakakalimutan na nagpalipad sa akin to si Cory Mau nung birthday ko eh. Nandikit Sir Cory Mau sa Arabia. Ayan, ninikitan ka ng aking partner, si Maria Fricalas, Cory Mau sa Arabia. Bait yan, si Cory Mau. Cory Mau? Cory Mau. Parang yung amo namin Cory Mau. Yung amo namin Cory Mau, hindi mabait. Kurimot magpaano eh. Pasahod. Oo, ako. Apps lang. Apps lang ba yun? Mark, Joe, maupay na gabi. Ay, Ate Gemma, maupay na gabi. Hay mo. 7 viewers at 13 thumbs up. Shoutout po sa inyong lahat. Ding Cross Vlog, shoutout. Like 13. Megalo shoutout po. Uy, sino tong Ding Cross Vlog? Parang ngayon ko lang ito napansin. Pero mayroon na siyang moderator sa akin. Thank you, Cory Mau. Maraming salamat, Cory Mau. Next kita rito sa ating mga viewers, sa ating mga piniplay. Next kita dito kay Kananay, Nanay Kabebe official. Napera mo naman ako cellphone, nak. Para may play ko yung mga ano. Di ba? Palaroin mo na lang yan. Borrow daw muna si Papa. Borrow muna si Papa, nak. Borrow muna si Papa, borrow ka. Thank you, boit-boit naman ng bibi ko. Pugi-pugi naman ng bibi ko. Bait-bait. Busy po kasi mag-abol ng WS kaya di nakagalap po. Sige lang. Ding Cross Vlog. Di kita. Ay, si Cory Mau muna pala. Sorry. Nauna pala si Cory Mau. Tayo dayasan. Ba yan? Yung cellphone na to. Nakaka-irita. Ay, sos! Maria na. Nihintay ko lang yung tawag ng rider ng nag-deliver sa aking sticker. May pa-sticker na si Waray. Sana all may pa-sticker. Di pa tayo sikat, may sticker na. Di kasi meron nang hihingi sa akin ng sticker. Kaso wala talaga akong may bigay kasi wala tayong bagong sahod ka. Ay, hindi po. Di pa ako sa 22 pa. Sa 22 pa ako sa sahod. Kaya nga pagdating ko magsahod ko ng 22 ay mayroon ako bibigyan ng ano yan? Partner ko yan, mopen ng gabi. Uy, Waray din pala to si Cory Mau. Mayroon ka ng jacket jacket. Mayroon kang laki ng bahay mo, idol. Bigyan mo naman ako ng biyaya sa yung dito tayo sa Tong Itswar. Dito na lang tayo sa gala ni Cory with friends. Dito ako sa'yo, Cory Mau, ha. Na-play ako sa'yo. Watching. Yan, watching ako sa'yo. Cory Mau, down dikit. Oy, thank you po. Dings Cross Vlog, thank you so much. Mo pa yun ng gabi. Cory Mau. Ay, Ate Gemma, padikitan nga po yan si Cory Mau. Pasuyo po. Bagong sahod ka mo. Joe, hindi po Nanay Kabebe. Ding Cross Vlog, playing your video, madam. Oy, Cory Mau, thank you so much. Watch ako dito guys kay kay Nanay Kabebe. Ay, tapos na ka Nanay Kabebe. Monetize na po kayo Nanay Kabebe. Tapos na pala yung video Nanay. Next natin dito si yung Utan, Binasayang Sari-Sari. Tapos na. Dito tayo kay Ding Cross Vlog. Plus 1 to. Sabi ko na. Plus 1 po ako sa iyo, madam. Dito tayo sa feeling hot muna tayo, guys. Yan po, dito po ako sa iyo, madam. Watching. Pasok pa kayo. Ay.
Pasok po kayo mamaya sa live ko. Play ko din po kayo. Salamat sa pray lang po. Oh, walang problema. Anong oras ba? Salamat po Kuya Corimao. Gemma Gatotara, hello po madam. Thank you so much guys sa inyo. Wala pa sila Biboy ah. San tawag ko lang doon, papasok yun. Nak, doon ka. Ano? Nag-live si Papa, oh. Kikita ka dito ng basher, oh. Bamay, may basher tayo na naman. 7 viewers at 13 thumbs up, shoutout. Init. Ano ka pala, Chan? Tubig niya berde natin, pina-espalto ko na. Oo, maayos na, no? Maganda na maganda na yung ano, maganda na itakbo yung kariton eh. Kaso yung kariton, humigil. Pinaayos ko na. Digit na po, kita Corimo, oy, thank you. Thank you so much, Ate Gemma. Salamat po sa pagdikit kay Corimo. Si Alimar na wala. Tatay Robin, nandito ako sa'yo. Still watching pa rin ako. Nasaan ka ba? Gala si Tatay Robin ah. Yes, monetize na ako. 2 times na akong nagsahod. Ah, okay. Shall we? Watching pa rin ako sa iyo din, Cruz Vlog. Madam Gemma, Gatutara playing your video. Ay, thank you po. Corimao sa Arabia. Upload lang, ako tambay lang. Okay, thanks. Naku, huwag ka dyan. Huwag ka dyan, naglalib si Papa. Doon ka doon. Mag-play ka lang dyan. Dali na. Ay, sos. Yan na naman tayo eh. Makulit ka pag hinihiram yung cellphone eh. Shout out guys. Ang init. Andito pa nalipid ba? Initan ako. Tutok ko nga. Pinda ka sa akin. This one. Full fact na, Madam Ding Cruz Kain ka Vlog. dyan. May nga dyan. Ito kain dyan. Sa ingan kita, kakain ka. May kanin pa ba? Dito, pag sa bahay, walang kanin. Wala nga kanin eh. Ha? Wala daw kanin. Sa kanila? Ha? Hindi magluto. Sasayin ka. Yan, magsasayang siya. Josela in Hong Kong. Salamat po sa pagpasyal. Ano shout out na Gemma Gatotara. Sabi ni Nanay Kabebe Official. Loading man ako Corimao sa iyo. Sa iyo lang man nag-loading Corimao. Yo, loading mo sa iyo. Bayan, sabi. Aray ka. Wala kami. Ayaw ng ano, wifi sa iyo. Idol Corimao. Eh, may anak mo, nandun na naman umihit. Mark, dyan. Ano namang pinagagawa mo? Umihit. Still watching po ako kay ano, Tatay Robin at kay Deng Cruz Vlog, tapos kay Corimao. Salamat sa inyo guys. Maraming salamat. 3 viewers at 13 thumbs up. Shout out. Tambay lang boss. Ay, walang ano man. Thank you so much sa patambay mo sir ano. Corimao. Horse. Horse. Cycle. Horse. Lion. Di ba nagluto ka ng paksiw? Ano nangyari? Luto na. Ha? Asa? Asa na? Andun sa bahay. Dami eh. Horse. Alam mo ko ngayon. Yan. Oo. Sakto na yun, pagbalik mo rito, luto na yung kanin. Ano?
Lagayan mo, hindi mo lagayan. Kahit ano lang. I-plastic mo na lang. Huwag na, plastic mo na lang. Kahit ano lang, 3 lang, okay na yan. Hi, Glory. Thank you. Tapos na po. Dane Cruz. Saraw. Done na. Watch. Next natin si... Sino ba yun nandyan? Si Osela. Osela, thank you so much. Salamat sa pupunta. Padaan lang ako minsan sa live niya ni Ma'am Osela eh. Hindi ako makatambay. Dami niya kasing bisita. Sikat kasi yan, sikat. Marami kasing follow, subscriber to eh. Dami. Ay ma'am, dagdag po ako. May +1 po ako sa iyo. Or Sir Sunny Sen, shoutout sa iyo. Thank you so much, Sir Sunny. Watch po ako dito sa iyo, ma'am. Lunch at Time Fin Kung Chinese Manila Restaurant. Chingwa cha. Chingwa. Watch po ako, Ma'am Marcela. Welcome, you watching po. Ano basa ba nito? Lunch at Thai Fing Hukong Hun Chinese Restaurant. Tama ba yun? Tama ba yung pagkabasa ko? Like guys, shoutout sa inyo guys. Nanay Kabebe Official playing your video po. Utan Bisaya Kalami Aniba. Yeah, thank you po for Rimao. Sino pa ba ang nandyan na nagana? Si Ate Gemma pala. Palon. Next kasi Ate Gemma, watch natin yung kanyang video. Tatay Robin, still watching pa rin ako sa iyong video po. Ikaw, ayaw. Purin mo ako sa Arabia, maraming salamat sa iyo sa pagpasyal mo. Hoy Sir Sunny Sen, nandiyan ka pa pala? Hindi kita napansin. Kasi nakashades ako. Ano kita nga papansin, nakashades ako. Wow, ang daming views ni Ate Gemma. May 1K na siyang views. Sana all. Sana all na lang talaga. Dito po ako sa iyo, Ate Gemma. Waray, bye na muna ah. O sige, bye-bye din sa iyo. Pero mo sa Arabia, dan po. Ay, thank you, Sela. Sela in Hong Kong. Shout out. Shout out na lang sa lahat. Di ko isa-isa. It's time to bedtime na. Or kasi gising ako. Or kasi ang gising ko. Ingat sa lahat. God bless po. Ay, sige po. Sir Sanesen. Tulog na po kayo. Eh, pumasok ka naman kanina umaga sa akin. Ingat. Good night sa iyo, Sir Sanesen. Ingat po sa biyahe lagi. Sa may ano ka lang ba, Sir Sanesen? Malapit ka lang sa ano? Sa may tawag nito? SM Valenzuela? Likod ba siya ng SM Valenzuela? Alam ko na yun eh. Nakapunta na ko yung SM Valenzuela na yun eh. Osela in Hong Kong kung playing your video, Madam Sen. Siena. Ang nilagay mo patikit sa likod. Tuscan. Sir Sunny, good night. Hi, Ron's live, darling ko. Ron's live journey. Thank you so much. Purin mo sa Arabia, salamat po. Mark, hello. Hi. Hi, Rons. Thank you so much. Pili kita. Watch ka lang dyan. Pili kita dito. Sunod kita kay Josela. At dito kay Ate Gemma. Purin mo sa Arabia, salamat po. Uy, thank you. Mga big time ang nandito sa aking ano ah. Hi, Lenma. Saan kayo? Shoutout. Pupunta kami yan ni Tatay Robin. Tatay Robin, nandiyan ka pa. Dane Cruz Vlog. Shoutout sa iyo. Si Lenma, si Dan. Pupunta kami sa anniversary ng Dane Shouty. Sino yan?
Tatay Robin, sabi ko, punta tayo, tuloy ba tayo sa ano, anniversary ng ano, Planet So World? Sama ka ba? Miss Rons, Shouty. Sela, thank you po. Rons, live journey, Miguel shout out. Wala pa si B-Boy. B-Boy, kumakain pa yata sila eh. Oo, tuloy. Oo. Anong oras ba tayo alis? Kasi dapat, let's go, Daniel Puson. Punta ka ba? Sana ma-meet kita kung pupunta ka. Sana all pupunta sila. Lenma, bakit hindi ka pupunta Sangkay? Gusto ko pa naman makilala yung kalahi ko. Kawaray-waray dyan. Rose Live, Journey, dan po, Madam Polpak. Nung pagpunta nga nyo doon kay, ano, kay Tita Au nun, sabi ko kung hindi pa ganun kasi kilala nyo ako nun, di ba eh? Kailan lang tayo nagkakilala mo, ano. Kung dati pa lang lagi ako napasok sa inyo. Baka naaya rin ako ni Tita O na pumunta rin sa kanila. Cavite lang yun, di ba? Cory Mau, hello. Sela, in Hong Kong, thank you so much. Busy nga ni, amo nga ni. Hayaan mo na yung trabaho mo na yan. Biyernes ng hapon. Biyernes ng hapon tayo aalis tayo. Tatay Robin, ganon. Para pwede naman Biyernes, mag-ano na lang tayo doon. Hanap tayo ng matutulugan. Doon tayo sa may sa may silong ng kubo ni Idol. Joke lang. Para makapag-vlog tayo doon, ano, pag-gising natin sa umaga. Oh, yo, what's up na guys? Nandito kami ni Tatay Robin at si Waray. Nandito tayo sa bahay nila Japper Sniper. Makikita lang, joke lang. Joke lang, hindi pwede ka naman sana isama. Nakalimutan ko sabihin sa iyo nung nagpunta kami kay Tita. Gusto ko pa na yun, nainggit nga ako nung nagsama-sama kayo. Nandun si G-Tits, Tol Romeo, si ngayon, Rosmits, nandun, si Sue. Gusto ko pa naman nun. Sabi ko, hindi mo lang nag-aya itong mga to. Hindi naman ako masamang tao. Aray ka. Nakabebe, official, dandikit po. Gabi, doon. Dapat nandun tayo. No? Doon na tayo matulog. Ba tatay? Gustong-gusto ko yun. Tatay Robin 2.0 dan po. Oy, Pasela, thank you. Okay lang, next time. Chat kita. Thank you. Sige, Lenma. Kung sinabi nyo yun nun, magdadala talaga akong mais. Kahit mahirap magdala. Dadala akong mais. San sako? Sako lang, walang laman. Aray ko, sako. Chick ko pa kung makapunta ako. Depende. Yan lang. Ganyan. Sino na to? Hindi na pala to si nakikita ko. Complete tayo. Sino pa ba na nauna dyan? Pibs Vlog, shoutout. Tama, Pibs Vlog. Shoutout sa iyo. Dami na pumapasok sa akin ng mga hindi natin kilala guys. Thank you so much po. Salamat po. Marami na tayong nakakaibigan sa YT. Sana all. Magandang panahon. Lenma, bili kita. Ano ba nga upload mo yan? No. Iyo ba? Nalaki ng views mo, Lin mo. Sa short video. Grabe ba ito? Ang haba man. Ito lang tayo sa Sangkay, mag-play lang ako medyo maiksi lang ha. Kasi marami kayo dyan. Pila. 3 lang cellphone kong gamit eh. Ayan, nandito ako sa iyo. Sangkay Lenma. Ayan si Lenma ay Waray din yan. Ayan dyan si Cory Mau. Sa Arabia. Kilala mo rin naman siguro yata yan. Baba po muna ako. Post live na ako. Bukas po, pasok pa po ako ulit at Ate Lenma, bye-bye. Sige, Dane Cruz. Live ka ba ngayon? Hey, Miguel, shout out. Shout out sa iyo. Josela in Hong Kong. Thank you so much po sa pagtambay. Ingat. Ding.
check ko pa kung makapunta ako sa anniversary sa Planet Sober. Depende kung magandang panahon. Oh. Babes Vlog, thank you. Miguel shoutout everyone. Ding Cruz Vlog, sige ite. Hello. Anda, shoutout sa iyo Anda. Dan kita Osela sa isa kong channel, Kuya Robin TV Mix Dan. Thank you. Anda like down, thank you so much. Ding shoutout. Oh, El John. Official Loco, shoutout Tatay. Ha? Tamsak. Kahay, shoutout. Sabi ni Anda El Jun. Opo host. Ding Cruz Vlog. Sige, live ka na. Nagbalik na pala ito. Next natin dito guys si Jawa. Raulo. Yan ka na naman. Wala ka dyan. Gagalit na nga yung aking kasi mga ganyan. Wala ka sa buhay mo dyan, Eljon. Tol Eljon, umayos ka dyan ha. yan, so tino yan. Nanonood ka na. Bahala ka, di pa ako nakapanood doon. Kala mo ba? Uy, honest to Masela in Hong Kong, kung Dan full pack, madam. Congrats, silver button deserved. At Lanma. Anda, di kita yung video. Tol Eljon, loko-loko to si Tol Eljon. Gandang lalaki pa sa last si Tol Eljon. Last one ako sa'yo, Anda. Anda ba to? Parang Nanda pala. In pala to. Kala ko L. Nakala ko space lang tong niya. YL. Hindi pala. Nanda pala. Ano? Wala lang. Wala. Basura mo. Nino? Basura mo tinapon. Hindi siya lang mat. Dito tayo. Play ko yung video. Yung short video niyo po. Kuya Eljon, shout out. Corimao. Nanda, shout out. Miss Anda, Miguel, shout out. Sabi ni Lenma. Eljon, Josela. Eljon, Ma'am Anda. Taon ng tao si Tol Eljon. Uy, Tol Eljon, loko-loko ka talaga eh. Kaya tama-tama lang yung loko-loko eh. Tuwan-tuwa ka masaya ka na Anda, shout out Lenma, shout out. Anda, shout out. Tagus, yan. Salamin mo sa ligi sa alin na anong brother. Wala ka sa buhay mo dyan. Aray ka. Nadamay pa ako. Wala kayo dyan ni Maroko. Kayo lang ni Maroko yung ganyan eh. Ay, tunay na buhay sa Europa. Maraming salamat po. Anda, thank you tunay. Hahaha. So, ito si Eljon. So, Eljon, maraming salamat. Salamat sa pagpasyal. Gandang gabi, Tol. Loy, Chris Motovlog. Shoutout sa'yo, Tol. Chris Motovlog, pupunta ka ba sa anniversary ng Planet Sober? Sanda. Ang galaw shoutout. Ano ba, Sanda? Nanda. Kulit ang pangalan niya kasi yung... Mark dyan. Quiet. May natutulog doon ng baby. Tulog si Tol Chris, baka challenge ka. Shout out sa inyo guys. Anda, thank you. Corimao sa Arabia, maraming salamat po. Diba, narinig mo Eljon? Dito si Eljon kasi wala to asawa ata. Tol Eljon, shout out. Eljon official Loco. Number 6 na yung nyo. Nakulit. Dito pa rin ako. Chris Motovlog, next kita rito. Thank you so much guys. Kay Tatay Ruben, still watching pa rin ako. Marami asawa yan si Tol Eljon. Marami ba? Sana all, marami asawa. Sana all. Marami ding anak. Kasi marami asawa eh. Nak, makulit man ikaw, Doy. Maraming anawa, tana all. Meron akong asawa sa Facebook, sa YouTube, single. Aray ka. Sana all. Di ikaw na pinagpala.
Chris Motovlog, shoutout. Tol, salamat. Sabi niya, no, Tol Eljon, marami daw siya asawa. Oy, team viewers, thank you so much. Nag-video ka ba, Tol Eljon? Nagbablog ka ba? Mayroon. Plus 1 ako sa'yo, Tol. Kaya naman share ka na, dumunod share ka. Bats ako, Tol, ha? Chris Motovlog, next kita dito kay Sangkay Lenma. Sangkay, nandito ako sa'yo, Sangkay. Bigla lang yan ng uuntog. Yan eh. Ano tayo eh, ads. Mabang yung kay Tate Robin na vlog niya eh. Nak, mahulog ka. Bunso niyo kapatid. Tol Eljon, ikaw na daw. Pinagpala sa'yo na yung bangka ni pinagpala. Oh, kunin mo na yung ano, yung galahibo lang. Huwag yung buo kay pagalitan tayo, palagalitan ka ni Idol. Ayan, nandito ako sa'yo, Tol. Watch ako sa'yo yung ano, short video. Tunay na buhay, maraming salamat po. Hindi po kayo nag-live. Tol Chris. Sinusunod ko lang ang mga payo mo, payo yung ni Tol Mark Jo, ah. Aray ko, nadamay mo pa ako dyan. Bahala ka sa buhay. Ganyan, ganyan. Ba't yan? Ay, Tay Eljon, umayos ka dyan. Baka tayo mabugbog tayo ng ating ano. Hello, tunay na buhay sa ano, Europe, ah. Mag-love shoutout, sabi ni Ate Gemma. Aray ko, Tol Eljon. Saan si Maroko? Tol Maroko, saan ka na? Andito yung dalawa, oh. Naghahanap kaya, no? Ano lang, Bebe. Kay Bebe. Mamakla muna yung dalawa kay pampalipad kay Bebe. Aray ka, sana all, Bebe. Wala host, may emergency sa work, di maiwan. Ah, tunay na buhay, sige lang po. Ingat po kayo, tunay na buhay. Maraming salamat po sa blessing. Huwag muna ako, Dito ka ba kakain? no need kay Sug at kapakpak na lang muna. Ay, sige. Ikaw pa ba? Mainit yan. Malakas ka sa akin, Tol. Pag pumasok ka sa akin, sabi mo lang, wag lang kalukuhan. Susundin ko yan. Pero kung kalukuhan yan, sabihin mo kay, ano, ayaw. Pero kung kay Sue, pwede. Plus 1 kay Sue, sa aking alagad. Dito tayo. May bagong siyang upload, di ba? Asa ba yung upload niya na umabot to 1,000? 1,2 na yun eh. Ito muna tayo kay ano, Tol, ha? Tumigil na. Dito tayo sa binuisit ako ni Maroko. Ano to? Ads tayo, Tol. Ano to? Buti sinabi mo. Game yan. Yan, Tol, nandito ako sa kay Sunang Bukana. Lagi, naligpat. Yan, Tol. Yan. Ads ba? Ads. Hey, Namix Vlog, shoutout po. Maraming salamat. BG lang, Tol. Kung makikinig sa mesa. Sige lang. Walang problema. Salamat sa support sa mga kaibigan ko, Tol. Uno mo. Alam mo, Tol, pag ano, supportive to. Sumusupport nga tayo nang hindi tayo binabalikan. Yung pa kayo may Kaya kapag magkasabi mo, Tol, Tol Eljon, watch ko, kahit wala dyan si kapakpak. Ulog ka nga. Wala pa siya doon. Guys, mag-request lang ang aking ating viewers na si Tol Eljon. Pag watch ko lang yung si kapak kanyang video. Dito tayo lang sa medyo maiksi lang. Sige mo to kaya. Ito na lang tayo sa pauring out gods. God bless. Godness pala. Yan. Dito ako, Tol, ha? Tol Eljon. Aliba Vlog, shoutout. Pasela andar ko pa video mo sa sina Toscan Stali. Dan kita isa kong channel ko, Robin TV Mix. Thank you, Tatay Robin. Ano yung paasa? Ina-watch sa summer farm vacation mo. Ayun na, thank you so much sa next kita dito kay Tatay Robin kasi patapos naman din. Kasi sa akin yung ating kaibigan si Eljon. Watch natin si Sue. Yan, Sunang Bukana at si Kapakpak ng Bukana.
Nakaraan pinanood ko yung vlog ni Kapakpak, hindi ko lang, plinay ko na lang. Animals. Kasi, puyat ako. Napupuyat ako pag pinanood ko pa. Siyempre, alam mo naman ang trabaho natin sa bangketa. Kailangan natin may sapat na tulog para yung mood natin lagi maayos, hindi tayo mainit. Kasi pag kulang ka sa tulog, minsan naaaburido ka sa customer. Relate naman siguro yung iba dyan naman nagbibinders. Hindi naman tayo masamang tao. Ano lang, may time lang tayo talagang inaabot tayo ng ng masamang dilubyo. Dilubyo talaga. Tunay na buhay sa Europa, shoutout. Inamix Vlog, shoutout. Kasi meron talaga mga customer na di mo talaga ka-nice-nice na talagang hindi ka maiiwasan magsalita ng hindi maganda. Kasi yung iba, pag tinignan yung mais, tulad pag mais, pipinditon nila yan. Kukurutin. Kurot ng kurot, tapos di kukunin. Siyempre, kawawa ka naman. Tapos pag sunod na may customer, mangingitim yun. Eh, naayawan. Kasi sabihin sira. Diba? Minsan, napapag-anuhan mo. Ay, Interpret Vlog, shoutout. Hello, Loads. Hello, my friend. Dynamics Vlog. Hello, sabi ni Ate Gemma. Wala pa rin sila, B-Boy. Hoy, B-Boy. Wala ka pa din. B-Boy. B-Boy. You hear me, B-Boy? Boy, where are you, boy? Sabi, nag-chat sa akin, magla-live ka ba, Sangkay? Tapos nung nag-live na ako, di na nagpakita. Anong klaseng kain yun? Sabi daw kakain lang. Anong oras na? Yung isang oras na ako sa live ko, wala pa. Aray ka. Corimao, thank you. Salamat sa pagtambay. Tunay na buhay, maraming salamat po. Ang galing naman raw ko mag-edit. Nakakatuwa. Boss, remove mo. Ay, okay. Bin kasi tunay na buhay. Change tayo ng nasa barangay. Hindi na nasa daw. Kumakain daw. Ewan ko saan yun. Sabi niya po kasi, papasok daw siya pag nag-live ako. Eh, anong oras na? Wala pa. Ano? How po tumaas ang horse? Ano ba horse? WH. Ano yun? Interpret? Vlog, ano po yun? How po tumaas ng horse? What? Hindi ko alam. Hours, oras. Sorry. Main channel po yan. Interpret. Vlog. Labas muna ako, boss. Salamat. Ay, sige lang po. Corimao. No problem. Thank you rin. Salamat po sa pagpasyal mo sa akin live. Corimao, watch sa volleyball mo. Yes po, okay. Bigyan kita moderator. Pilipino po ba kayo? Tagalog o nasa ibang nasa Philippines or nasa ibang bansa? Uy, done na, Tatay Robin. Next natin to tinawag nito. Next natin si Tunay na Buhay. Watch ko na lang po yung binaba mo, Tunay na Buhay. Dito na lang ako sa may dumating. $52 likes. Thank you so much po, Mark Joe. Si B-Boy at Sagato dumaan dito sa bahay doon sa barangay. Nandun ba? Oo nga eh. Hindi, nag-chat sa akin yon. Tinanong niya ako magla-live ako. Sabi ko, mamaya. Bulaklak ito. Thanks, Mark. More blessing. Upload mo lang ako. Ano na ako.
Gamit ko computer tambay sa iyo. So, thank you, Tatay Robin. 2.0. Dan Tamsak, oy, Interpret. Vlog, shoutout sa'yo, thank you. Next kita dito kay, kay Sunang Bukana. Nakano lang kasi naka-play. Andiyan kasi si Tela John nakatambay sa akin. Nag, sa akin na i-play ko yung kay Su. Imbis sa kanya sana i-play ko, sabi niya kay Su na lang. MC Vlog, official, Megalo shoutout. Next kita dito sa kay Kapakpak. Ano pa rin, still watching pa rin. Ito kay Tunay na Buhay, may lang naman to. May dumating na Ano yan? Package? Ay, Rons, nandiyan ko pa pala, sorry. Ay, Sagaraw, nasan si B-Boy? Rons Live Journey, wait lang ha, hindi ko... Oh! Hindi, dali na. Sana all. Sana all. Sana all. May blazing, Gar. Sana all may blazing. Sana all. Thank you so much sang kay B-Boy. Kaya pala nagtatanong kung kailan ako magla-live. General Mark Anthony, shoutout sa'yo, tol. Dito ako, ano? Wala na talagang bundle. Kuha ba siya ng puti? Ano? Ay, dilaw. Ano? Dilaw daw. Ano? Walang bundle. Unang piraso? Tunay na buhay. Ay, thank you. Dalawa na yan, sangkay Dagdag ka pa rin. Tama na yan. Sagaraw, hello. Green din yan. Uy, Yahoo. Tunay na buhay sa Europa, Megalab shoutout. BBTV, Yahoo. Sana all kaya B-Boy. Rounds. Meron din kami yan ibibigay sa iyo. Huwag ka mag-alala. Wala lang, di lang tayo nagkakachimpo sa iyo ng oras. Huwag ka mag-alala. Paliparan ka na namin ng milyones na mais. Tunay na buhay, maraming salamat po. Madaming blessing si Kuya B-Boy. Siguro. Marami siyang Butterfly. marami siyang fur. Baka out lang. Wow, thank you in advance. Uy, oo naman. Hindi lang ako nakachimpo sa live Order ka ba daw? Wala daw puti. na per peraso. Ano, sabi niya walang puti. Per peraso nga, tanungin mo. Baka nagtawag na yung rider Wait lang. Sino na yung totoo? Ayun o. Ayusin mo. Ayusin mo. Kung may nagpas para nakuha ako. Ano pa ito na-charge sa cellphone? Butterfly orange. Yan guys. Orange na butterfly. Ano? Please. Tunay na buhay sa Europa. Maraming salamat. Ay, Bonsoy, Sheng-O. Boom. Bonsoy, thank you sangkay. Ikaw po yung nagtitinda sa silang. Hindi po, Interpret Vlog. Novaliches po, Quezon City po ako nagtitinda. Dito po ako sa Novaliches nagtitinda po. Kauwi ko lang. Uy, saan ka galing? Welcome. Saan galing yung sangkay namin dyan? Wow, mukhang may date Aray ka. Mukhang may may katagpuan. Sana all. Ay, awan ba? Ayan, para makapag-asawa ka na rin. Okay po. Dito po ako sa Novaliches, ma'am, Interpret. Make love share out everyone, sabi ni Sagato. Robinson, sana all para Robinson. Maraming pera talaga, iba talaga. Iba talaga yung sangkay ko na to. Daming pera. Oh! Mo lang. Aray ko. Sana all. Meron na naman. Daming pera sangkay Wala daw puti doon, kahit bundle. Ano na lang? Dilaw lang. Dilaw lang. Alam mo na, isang sako lang. Dilaw lang. Papahanap ko siya. Kaya mo na, yun na lang itinda. Ano?
Magkano daw yung nakasako na mais? Tanongin mo nga kung magkano, baka 1,000 pwede na panumpok. Galing ni Sagato, sumayaw. Oo, marunong yan. Wow, more Kuya B-Boy. Sangay B-Boy, thank you ah. Kaya pala nagtatanong sa akin kung kailan anong oras ako mag-live. Love. Oh, red. Red yung love. Konsensya yata yan. Nakonsensya yata si B-Boy. Sabi ni B-Boy. Oh. Si Mark, saan kay Mark? Si Ma'am Crucial. Panto daw Si pa Crucial. Ha? Panto. Hindi pa rin kasi pwedeng pamanto. Salam, kaya mo na isa. Robinson Novaliches sa may Teresis. Dito lang ako malapit. Kamaligaya. Ha? Sabi niya busal daw. Busal. Ano busal? Sabi niya busal pa din kami. Tunay na buhay, Yahoo! Nasa ko lang? Salam. Magandang konti lang, basta mabilis mo focus. Isang kulay lang sa isang word, anak. Eh, Tunay, Yahoo! pinasituan. Ang kulay lang sa isang Naka-watch pa rin ako kay Tunay na Buhay, tsaka kay Sue. ibang kulay. Next ko dito si Rons at si Sagato at B-Boy TV. Tatlo sila. 7 viewers, shout out. Miso Idol. Tunay na buhay. Ay, Rons, salamat Rons sa pagtambay. Mabait ka na. Get mo yung pencil mo, you get your pencil. Masalamin nga. Di pa nag-ano. Mayroon ako pala sang kay ano. Rons, boom. Sabi ni B-Boy. Meron na akong sticker sangkay. Nihintay ko lang dumating ngayon. Ganda. Mga kaibigan, kumusta po kayo? I'm here. Thank you, Rons. Maraming salamat sa pagtambay. Wait lang ha. Tawa ka dyan. Sinabi ko lang may sticker, tumawa ka. Wala ka sa buhay mo, hindi kita bibigyan. Wala kang pambugaw sa daga. Sabi ko nga sa kanila, pag nakatanggap sila ng sticker galing sa akin, kailangan nila yun ipang ano nila doon sa pinto nila para may pambugaw. Dito lang ako naka-support sa inyo. Hey, thank you Ron's Life Journey. Oo naman din. Thank you so much. Na? Ito lang sa taas. Naman sobrang laki. Naka-live si ano ba yung Dings Cruz? Naka-live yata ngayon eh. Hindi naka-live si Korimaw. Ano lang yun, upload. Ay, done na po. Tunay na buhay. Done watching na po ako sa iyo. Maraming salamat po. Next natin dito si Rons. Kasi pag nandito ako sa bahay mga kawaray, mapipili ko po talaga yung mga video nyo. Pero kung nasa palengke talaga ako, hindi ko Si Korimaw yan? Shout out ka. Sabihin mo ito na asawa ni Waray. Para ano, alam niya. Rons, next kita dito, Rons. Thank you so much. Ay, si interpret. Sino ba nauna sa nila? Ron, +1 ako sa iyo, Rons. Tama na. Interpret, next kita dito. Dito na lang tayo sa 5 minutes ni ano, Rons. Highlights. Rons, dito ako sa iyo. Sagaro, Saraut. Interpret vlog, thank you so much. 5 viewers, thank you so much po. Araw, gabi, napilit nakasama ka. Araw, gabi, tayong dalawa.
Araw-gabi, tayong dalawa. Peace, Pugi. Pugita. Saan kaya ano kinain nyo? Bulalo na naman. Uy, hindi na kayo mga bata. Naghilig nyo sa bulalo. Bulalo, tinan mo, bulalo na naman. Diyan si Rogie na ano, sa bulalo. Yan. Umayos ka dyan. Nahilig siya sa ganun. Paniwala ka sa akin. Nagpapagat. Hindi, wow. Bahala kayo. Bulalo. Nag-comment ka na kaya, no? Opo, mag-jacket na nga ako. Baka naman hindi kalabaw. Uy. Wow! Kahit parehas na. Kahit kalabaw o baka, ganun din. Parehas lang yun. Baka yun nga pag napunta kami sa sa Divisoria nun, ay lagi yun ang kinakain niya. Ang lakas kumain yun ng ganun. Minsan nakakadalawa siya. Ako, di ko nga maubos-ubos yung isa. Kahit yung sabaw, di ko maubos-ubos. Di talaga mahilig kumain ng kunti lang, takam-takam lang. Pag pupunta pala kami sa sa Friday ni Tatay Robin sa sa 19. September 19 sa Nasugbo. Ay, makapag-vlog ako ron. Marami akong magagawang vlog doon. Thank you, Lord. Makakapunta kami doon sa Nasugbo. Magkasama tayo, guys. Araw-araw ka. Words live. Opo, interpret vlog. Dahil dyan, sa yan, mga kaibigan ko yan, ayan na sila Biboy TV. Paminsan-minsan lang naman. Ugi, sige lang paminsan-minsan nyo. Hindi kayo pa naman nag-aaya. Bahala kayo din. Pag di pa naman nag-aaya, di nagdadala ng ulam sa bahay, ay nako, yun pa naman ang madalas yan. Please double tap the screen, guys. Ay, thank you sa gato. Di ba, Grace? Grace, yung panay kain ng bulalo, ay tas hindi namimigay. Ay, nako. Nako po. Yung nun, yung sibo-sibo nun, yung sibo-sibo, yun ang nagbibigay, magkakaroon ng nag-ano sa ating mga laman-laman loob natin eh. Dikit-dikit yan dun. Tapos, yun. Diba, so, Grace? Ganyan kayo. Sige, kain lang kayo ng kain ng bulalo. Huwag nyo na lang pakain. Huwag naman. Hindi naman sinabing huwag kang kumain. Kumain ka nang hindi puro lagi bulalo ang kinakain nyo. Baka mabulalo ka rin susunod. Bahala ka. Ikaw din. Ay, next na kayo yung dalawa ni sa gato. Kayo din. Oy! Solid hanatik pa rin. Aray ka, Maroko. Nandito kanina si Eljon. Kadadan ko lang ka-watch kay kay Kapakpak at kay Su. Request to ni Tol Eljon. Na-play ko yung dalawa. Ayan, add sila parehas. Tol Eljon na nag-ano yan. Ay, Idol Maroko, shoutout sa'yo. Ayan, pa rin ako still watching kay Ayan, tapos na kay Kapakpak. Request niya Tol Eljon yun eh. Piniplay ko yung video ni Tol Eljon. Sabi niya, wag na yung akin, Tol. Kay na lang. Kay Kapakpak at kay Su. Ikaw, sino ba yung re-request mo? Sino ba yung pipli ko? Bakit yung ibang ganito doon yung mga good? Kasi mo yung nakapin. Okay. Guys, next natin dito. Bukatin dito si Sagato. Yan na. Yan na sinasabi ko. Yan ang sinasabi ko sa iyo, Sangkay B-Boy. Kamamaritis ko rito, narinig ni nanay na hindi ka nagdadala ng pagkain. Ano ka ngayon? Paliwanag ka kay nanay. Nay, pagalitan mo yan si B-Boy. Ganyan si B-Boy, yan sinasabi ko. Kain ka ng bulalo.
Hindi ka namimigay, hindi mo dinalan si nanay. Nay, pagalitan mo yan, nay. Ganyan yan, di ka daw nagdadala. Aray ko. Yung tatay, aray ka, boom, delete. Delete ka ngayon. Lukuloko ka, ha. Katatapos ko lang, edit kay Jisa. Habang yung pigil mo tumawa. Pigilan mo tumawa. Kahit naman, tol hindi ko pa nga nakikita yung upload, nakakatawa ka na eh. Lalo na hindi pa kita nakikita sa personal, nakakatawa. Tol Eljo, ay tol Maruko, pagpunta namin Bukana, kita tayo para magkaroon ako ng views. Alam ko magaling ka sa Ikaw nagdadala ng spiritu ng views. Gagabot kayo show na to. Hindi si Su ang ipipli ko. Maroko, request ka lang kung sino yung ipipli ko. Si Pakpak, Pakpak o si Su. Pag nag-request ka doon sa dalawa, hindi na kita ipipli. Next ko muna dito si Isang kay B-Boy. Ayan na, bawal sa kanya. Aray ka, paliwanag ka kay nanay. Bawal daw, nay. Bawal daw sa'yo, nay. Hindi lang naman bulalo ang pwede bilhin eh. Naku, palusot ka pa. Naku, nay, pagalitan mo si B-Boy. Pagalitan mo si B-Boy, nay. Sangkay, bawal pala. Bawal nga daw. Bawal. Bawal ng mata mo. Bawal. Dami-dami pwedeng bilhin eh. Dalhin kay nanay. Ayan, ano ka? Ay, Rons, dan na sa'yo. Bakit dalawa kay B-Boy yung naka-flip? Saan kay Grace? Iba mo ngayon? Ayan na. Yes, hello. Asan po kayo? Pero dito na ako sa may gate na Nang? Gate ng... May simbahan po. Simbahan po ba kayo? Sir? Simbahan? Iba pala to, sir. Isang buhay pala to. Dito pa na ako sa may sir. Sa? Bakit ang sansoran? Wala, pa ako dyan. Iba yan. Mali pala, iba rin ito. Kagaw ko yung buhay ko pala to, sir. Sige. Basta Novaliches lang Novaliches ka lang pumunta sa may simbahan. Sa may sir? Sa may malapit 7-Eleven? Oo, yan. Alam mo yan? Yung natin sa may harapan, sir? Oo, 7-Eleven ng simbahan. Tandang Sora, malayo yun. Hindi akin yan. Ha? Sige, boss. Hintayin ko na lang, wait ko na lang yung mo. Tawag mo ulit. Sige, sa babay. Wait ko na lang yung tawag mo ulit. Diyan, ano ba yan na? Pag si Papa mo ganyan palagi. Sangkay, bawal pala. Oo nga, bawal daw. Sana all bawal. Thanks, Bonsoy. Ingat lagi. Sangkay, Grace, baba mo nga yung main channel mo. Click ko yung video. Saan sa Sagato? Franz, thank you. Ayun, dito pala sa Sagato. Sagato mo muna. Guys, play ko yung video ni Sagato. Punta tayo sa volleyball. Ano yun? Ano yun yung play mo? Ay, pinana si Bakit? Nagpa-premyo? Ha? Sagatan dito ako sa'yo. Interpret vlog, shoutout sa'yo.
Next kita dito, nakalimutan ko. Sorry, next kita dito kahit mag-alis ka, okay lang. Puntahan ko na lang yung ano mo. Next kita dito kay Biboy pa-end naman. Bakit? Bakit baliktad? Ha? Hindi, dapat na po hindi dito. Hindi dito ako magugulo. Ow! Okay. Interpret Ano bang gagawin? may kita. Last one ako sa'yo. Ang laki pala ng bahay nito. I have money. I have money. I have money. I will. Sana si B-Boy. Hoy, B-Boy, ba't nanahimik ka na? Pangalitan ka na ni nanay? Ha? B-Boy? Ano na? Asan na ang B-Boy ko? B-Boy, saan ka? Pagalitan ka ni nanay, boy. B-Boy? Pagalitan ni nanay, boy. Aray ka, napagalitan ni nanay. Sangkay, nandito pa rin ako, Sangkay. Napagalitan ata ng isa. Alis pa ako. Ha? Ang sakit. Ano pinanood niyo? I miss so tired. May pinasubscribe I siya. miss so tired. Tapos, I'm orange. comment doon. Tapos doon siya magkukuha ng discount. Ano ba yung ginagawa niyo? Mga pa, error full yata. Oh, ito. Ilang viewers na? I better go. I let go. I yellow. I let go. I let I never shot. I never shot. I never shot. I never shot. Ay, pinalis ka. Tapos bubunot. Ubunot nga lang. Ano? Yung pinin niya, yan pala yun, ah. Joy Himpe. Hindi na nag, ano si Bibi. Wala na akong viewers eh.
Simula na. Wild elephant. I wild elephant. Oo. I wild elephant. Wala kang pera yun. Hey, eat elephant. Oh, I will. Hey. I wanna kangaroo. Shoot well. Mark, John. Ika nga dito, magsilim ka na nga. Dahil pakibukas nga nito ng sila ng ulit. Ito natin tulong pa. Paring Mark John. Ano ba? Pabosas. Akin na. Hindi kayo matapos. Aray ka. Ano, B-boy? Ano na? Anong balita? Kasi, Napagalitan ka na? Ha? Aray ka. Galitan ang sangkay ka. Hintay ko lang yung yung deliver sa akin na sticker. Galing pa yun sa Manila. Ito na Balinchis. Maroko, loko, official, wala ka dyan sa live ni Hanatik mo. kaya naghubad ang damit. Wala ka kanina sa live ni Hanatik mo Pumapasok ba siya ron? Still watching ako kay ano ito? Interpret, nandito ako sa iyo, naka-play ka. Next kita dito, Daniel Paulson dito sa isang cellphone. Naka-play si Sagato. Ang gagawin mo sa taas. Okay, Kuha ka ng damit ko, lagi kuha ka ng yan. damit ko. Pumapasok yan. Lagi ba? At least andun pala kayong dalawa. Nak, mahulog ka dyan. Lumusot ka dyan sa bumaba ka dyan. Dali. Baba. Kita ka tulog mo. Mahulog ka dyan. Kasi tingin. Ano ka kukunin mo dyan? Siya support lang ako. Hindi gaya niya.
Manyagis siya. Grabe si Daniel. Daniel, ilan taon ka na pala? Dan na, watch kita dito, Daniel. Sa isang cellphone. Interpret, dan ka na sa'yo. Watch sa'yo. Ah, 25. Akala ko bata ka pa. Akala ko nasa ano ka lang, 18. 25 ka na pa. Yung live ko, sino unang pumasok sa live ko, mabukas pag siya. What's ka sa'yo, Daniel? Thank you so much, ah. Duka. Uy. Duud. Wala yung viewers mo. Ha? Si Elvin siguro ito. Si Boss Eljan siguro ito. Bakpahan.
Alan. Esa. Batan. Nabil, huwag mong kalimutan yung sticker. Number 126. Aray ko. Ang layo no. 28 likes. My smile. Smile. Tingnan mo yung kinuha mong bond paper. Diray ko. Ano? Wow. Tingnan sa'yo. Kulit ka. Hello, ABC. Hello. Hey. Wow. Animal. Animal. Hey. Our kitten. There. Ilang piraso yung basahan ng pera doon? 10 piso? Yeah? Ilang piraso? Ayun lang. Nakahanap lang. Ano ko? Kung ano? Ito, tatlo lang. Masaya na naman si Marocco sa premier niya natin sa Ligo Challenge. Yung laban, tapos na. Meron yung laban. See. Ganito. Oy. Ayan. Kaya mo mag-brush ng teeth. Hindi talaga salon. Ayan. Hindi ka makapala yung mga mo. Ano yan? Ay, Tolwerdo, shout out. Maraming salamat. Love you. Ay, wala nga naman tol. Tatlo yun, biniji ko sa'yo. Kaya ito sa kanina. Kaya ito.
Salamat sa pagpasyal. 2 hours lang ako, mag-end na rin ako mamaya. Biboy TV, boom, hoy. Ano yun? Pinagalitan ka ni nanay, no? Kasi nawala ka bigla. Walay ka, pinagalitan ni nanay, si Biboy. Kasi, thank you so much sa inyo guys, sa inyo pagpasyal. Tumigil ka nga. Ay, hindi ba nagagalit? Kala ko nagagalit sa'yo eh. Buti naman. Ako pa. Mayabang. Mayabang ka rin. Hindi daw nagagalit pero nawala ka sa live ko. Hindi, wow. I-apply ko ulit yung video. Talwerdo, maraming salamat sa pagpasyal. Mag-play ako ng video. Dito ako sa Tubig Expressway. Harang. Thank you, Talverdo. Talverdo, pupunta ka bang ano? Pupunta ka ba sa Planet, sa anniversary ng Planet Soul? Walang ano man, tol. Salamat din. Iniingatan namin. Yan siya sa mga kinakain. Joke lang naman yun. Para siniseryoso mo naman agad. Biro lang dito. Salamat pala sa palipad. Ay, hindi pa ako sure. Ganun ba? Si Lenma hindi. Pupunta. Sino mga kilala namin doon na pupunta? Hindi sila Chris Motovlog. Hindi ako sure kung mapupunta rin. Where the boom? Wala akong kakilala. Last year nandun ako. Oo nga, nakita kita din. Pumunta. Nakita ko yun sa mga vlog ng ibang vloggers. Iboy, boom. Doon pa naman Kalakanoto gaganapin. Ay, Glory. Shout out sa'yo, Glory Crazy. Watching ako Sangkay, B-Boy. Talwerdo, maraming salamat sa pagpasya. Ano na lang, 27 minutes, maganda. Basic Glory. Kaya nga, hindi pa ako makarating sa kubo nun. Oo nga, medyo malayo nga yun eh. Ano nila, Kanoto. Hindi ko rin gano'n alam yun eh. Kung kayo Elijah, pero alam ko pumunta ron. Sa ano, sa Bukana, alam ko pumunta ron. Siya na, hindi ko challenge. Siguro may mga buzzer na yan. Ano kaya na? Batiks yan. Sisikat ba yan ng ganyan kung hindi? Walang basa. Si Sunshine naka-live. Ay, ano din, Doy? Ay, maghanap ka rin ng Ligo challenge tayo. Go. No. Sino manonood sa akin na magliligo challenge ako? Kaya Baka Biboy, sabi- sino na manood sa kanya pag nag-Ligo challenge siya? Baka si B-Boy lang yun. Siya si Sagato. Saan kay B-Boy naka-live si Sunshine? Andun na, speak. Pag sabi ko lang, saan kay B-Boy naka-live si Sunshine? Andito na. Talo na naman. Talwerdo, baka may pupuntahan ka. Pasyalan mo yung mga kaibigan mo dyan.
chill na lang ako dito. Ano lang tong live ko pang ano lang. Aray ko po. Naantay ko pa ang premiere ni Naksutol. Oo nga, yun hindi nga yung naantay ko. Premiere niya. Anong oras ba yun? Para may tambay ko itong dalawa. Boy, boy. Boy, boy. Di ba ito yung sa inyo? Tayo. Bunso ganda. Oo, si Bunso ganda. Nakalag yata. It's off tomorrow. Minsan kasi so Awesome. Oh. Sure. Awesome. Awesome. Okay na yan, ha? Hey, 5 viewers, shout out. Anong boses yung leg mo? Tension. Ito Ngayon ba yung Lilibe? Yan ba yung rider mo tumawag sa'yo? nasa ano pa eh. Sa may Tangdan Sura. Layo pa yan. Ay, mas may dumating. Ay, darating. Ano nang bayad mo? Hindi. Sabi na. What a joy. What's that? What a joy. Oh no! Liza! Dami na nanghingi sa akin ng sticker ah. Mukhang masusold out ang sticker ko ah. Ouch. Sold out pa ng sticker ko ata. Naka-live na yun. Dami naka-live ngayon ah. Aray ka, dami nagla-live ngayon. Oh. 5 viewers, thank you so much po. Tolwerdo, maraming salamat sa pagtambay. Masakit kasi ang mata ko pag nag-ano sa bulan sa namin. Wala naman tong grado. Tantay di kaya, sana kita mag-injection na ito ko. Ano ha? Sensep sa pagkamay. Ano yun ang isang Mark Dab. Sabi nila, ano sa dyan sa Dubai, maraming discoveries yung sharing ng road kaya division.
Si Tol Eljon siguro to. Itong ano. Alan. Pagkano magawa mo tol ng sticker? Yung 30 pesos tol ay 600. Bali ano, bali ang pinagawa ko ay 60 piraso. Bali ano, 1-2. Bigyan ko yung ano. Bali kasi meron kaming pinagawa na sample. May bayad kasi. 150. Pinadala niya rin sa akin. Lalagay ko dyan sa pinto. Magandang klase na ito. Oo nga, parang nga, sabi kasi ng kaibigan ko, magandang klase daw yung paggawa niya, ipapagawa niya. Para kahit hindi naman ganun kaano, at least hindi siya basta-basta masisira ganun. Ganda nga yung nagpipila. Friend na ba tayo tol sa ano, Facebook? Tol ano, Tol Werdo. Ito Facebook ko tol, baka may ano ka, may time ka. Follow na lang din ang aking Facebook page. Mark Joselvano tol. Tol Werdo. Di ko alam tol. Yan tol oh. Baka may Facebook ka. Follow mo ako dyan. Akin na yung stick dyan. Okay tol, na-SS ko na. Okay. Salamat tol. Ayan o. Ito sa ampli. Hindi na natigil eh. Naka-watch pa rin ako sa'yo tol. Kala mo. Okay. Still watching ako sa'yo. Sabi ko tuloy ka magtalan. Sumahod ka na ba tol nung ano, nakaraan? Ginamit mo ba ito cellphone? Ha? Magsulat ka na lang ako. Sulat ka dito. Huwag. Monetize na ako sa Facebook eh. Kaya nagpagawa na ako ng sticker. So mayroon na kasi nag-ano sa akin ng sticker ng kaso wala akong maibigay. Sabi ko wala pa akong ano, pagawa ng sticker. Yung mo, pag gumagawa ako ng ano ano ko ng picture, maganda yung ano niya, magbibigay siya na agad ng 33 points agad. Wala pa $1. Okay. Okay tol, sumahod ako baka sa sunod na sa Oo tol, sumahod ako baka sa susunod sa sahod ko sa December. Tol Werdo, sasahod ka din. Oo nga, salamat lang ako kay Labi Boy, kay Will. Dahil kami pinapaliparan ni Will. Swerte lang namin kasi meron kaming mabait na sponsor. At laging binibili ang aking paninda, kaya nakakatuwa. May nagagawa akong content. That's my pen. Mahina na yung Facebook ko ngayon. Wala na na-monetize. For viewers, thank you so much. Depende. Yan, confirm ko na. Akin na yung pencil Jovin case mo. Istabela. Ayun na, hindi na. Ang mo na yun. Jovin Istabela ba? Hindi yan. Ito ang pencil case mo. Doon, yung isa. Hinday nung. Nandito ako sa mo, Facebook mo, tinitingnan ko. Live. Ito mo ba? Ito mo ba? Hi, B-Boy. Thank you.
Tama mo, meron ako sa pinost sa Facebook na sticker. Triangle. Ay, mo na naman. Sige, talong ka. Mukhang magandang pagkagawa. Ano mo, May nag-message. Wait lang, may nag-message sa akin sa Messenger. Stop. Oo, totoo yun. Totoo yun. Di ba yun? Wala na. Flash. Si Merns Gonzalez, friends na rin kami sa Facebook. Kasi pumasok siya kanina. And sabi ko, hindi ko alam papunta kay Kanoto. Sabi naman niya sa akin, ay! add mo ako sa Facebook para matunton mo yung turuan kita. Yan, ko siya. Bakit kaya gano'n dumating sa buhay mo? Shoutout po sa 3 viewers. Thank you so much, guys. Kati lang yung ko eh. For viewers, thank you so much po. May oras siguro darating yung rider na yun. Hey, 12 na siguro. Baka 12 na dumating yan. Ew. Mag-drop-drop. Hindi, oy. Ayun na ako ninyo ko, anak, kapoy-kapuya. Flash yung sticker mo, tol. Yun, no? Eh, glossy ba? Ayaw, kapoy-kapuya. And sa TV, For viewers, thank you so much. gamit ng computer. Done na sa'yo, tol? Watch. Ay, kabishi ko, shout out. Ay, kabishi ko, shout out. Hey, kita. Kita ako, nakaplay ako sa'yo. Hey, kita. Ay, ayaw pindot ah. Kabishi ko, nandito ako sa'yo. Salamat sa pagpasyal. Good evening, Ate B-Boy. Good evening, Papa Mark. Thank you so much. Talwardo, maraming salamat. Oo nga, glossy yun to. Merong ano. Hey. Ang mahal naman ng ano, Glossy. bayad. Mahal nga yun. Yung ano talaga yung ano. Ito yung inaano ko, hindi No? sabi ko. Mommy. Pakulay naman tayo dyan kahit red or orange. Sino? Tawid yan eh. Ha? Tawid yan eh.
Siya nagaganon. Tahan naman yung sila pag gano'n. Susuportahan naman yan sila pag gusto talaga ng ano. Pero si Tusina din. Sabi nito nga, sabi nito. Naghahanap pa si Naruto pagpalit. Kaya ngayon nandito, puro lalaki yun nandito. Andyan si Eljon. Maroko andyan din. Wala ko sila. Sabi, naghahanap pa sila. Grace. Si Grace. Grace. Ito mo. Ha? Grace mo to mo. Yes mo to vlog? Ang lalaki pa lang din ang mga. That's why I switched to Pantene. It gives my daily dose of pro vitamin formula and straight. Hello? Sige, punta na ako dyan. Magkano pa lang yung ano ko? Tingnan ko lang, sir, ah. 176, sir. Sige, punta na ako. 176? Sir, lagyan ka kayo, sir. Salamat po. Sige. Ay, nagbawas ko pala dito ng 600 ano. Tambay lang tol, bihis muna ako. Sige tol, kukunin ko lang yung ano ko, yung aking sticker. Wait lang ah. Sangkay Bunsoy, wait lang ah. Balik ako. Kunin ko lang yung sticker. May sticker na.
Hi guys. Wilfred Patches. Shoutout sa'yo. Koray, nandito na yung ano natin. Dumating na rin ang ating sticker. Thank you so much. Sangkay Grace, salamat. Salamat sa pagtambay. Sangkay, thank you. Sangkay. Ooh. May sticker ni Papa. Karay. Sticker natin. What's up mga kawaray? Dumating na pala yung sticker natin na pinagawa. Yan mga kawaray. Mga subscriber natin at followers sa YouTube at sa Facebook. Ayan. PM lang kayo sa akin. Mag-PM, mag-comment lang pala. Comment lang sa akin, comment section. At sa mga gusto lang po ha. Walang pilitan. Kawaray, yan. Ginagawa natin. Thank you po kay Adrian Bayubo. Salamat sa iyo, boy. Salamat sa suporta mo sa akin. Thank you so much sa yung paggawa ng aking sticker. Thank you so much. Glossy. And yung pagkakasya. Okay, thank you so much po sa mga nakapalo sa atin at nakasubscribe sa YouTube at sa Facebook. Nag-ano sa atin kanina, nag-comment sa ating comment section. Guguntingin ko pa ito. Thank you Lord, salamat po. Thank you so much. Sticker na tayo mga kawaray, vlogger na talaga. Thank you Lord, thank you for watching at lagi. God bless, bye-bye. Sangkay Grace, maraming salamat. Mga kawaray. Ito yung sample na ginawa niya. Pares lang malaki. Welcome, Sangkay. Ito yung extra ang pinagawa. Muna yung ginawa, sabi ko, parang layo. Tatanggalin pa to, di ba yung ibabaw? Ay, hindi. Kawaray. Sticker natin dumating ngayon. Ito dalawa to eh. Yan mga kawaray. Tingnan nyo guys. Parang madumi. Hindi ba? Meron pa nga dito yung ulo. Back to back yung isa. Ano ko na lang ito guguntingin ko. Para maayos natin. Thank you po. Thank you so much sa ating kaibigan si Adrian Bayubo. Salamat sa sa yung effort dito. Sa pagpapalalamog. Oni! Sarap ng Oni. Banje! Wow! Tal, meron akong sticker tal. Kabayan, hello.
Kung agabihay mo. May sticker na tayo mga kawaray. Congrats. Thank you sang Tol Banji. Ang kulit. Ang kulit ng gawa, oh. Ang ganda. Ang ganda nga sanggay. Tol. Yung picture ko lang hindi maganda. Yung nakalagay dito. Ayan. Makikita ko sa inyo. Yung nakalagay dyan. Mark Joe Salvano. Share and comment. Mark Joe Waray TV. Buhay, Bindor at Bangketa. Mga kawaray. Thank you. Thank you. Sana all. First time. Subscriber and like, comment. Share and like ang comment na nakalagay dito. Para naman dito nakalagay subscribe at follow. Solid to lah. Oo nga. Ano pa? Tawag nito glossy. Like 29. Thank you so much, Oni. Pero nga akong gunting mo. Nahanap ko nga yung gunting na kulay. Ayun o. Yan, makulay yan. Dapat matalas yung gunting na yan. Like 30 tol. I thank so much sa inyo guys. Salamat sa inyo pag-like. Ngas. Oh, yeah. May sticker na tayo. Kasi marami sa akin ang dito sa palengke na nangihingi ng sticker. Sabi, Waray, may sticker ka na ba? Sabi ko, wala pa. Papagawa pa lang. Marami kasi nangihingi sa akin ng sticker. Sabi ko, wala pa eh. Papagawa pa lang. Kaya ngayon, meron na tayong sticker. Meron na tayong ibibigay. Diba? Paano ba ito paikot? Hindi ko alam. Paikot siguro, no? Kapatid Banji, may galab shoutout. Pa-square mo Ma'am na lang. Oni, may galab shoutout po. Ha? Pa-square na lang. Pa-square? Natanggalin mo naman yung ano eh. Wala namang plastic yung pag dinikit mo. Mayroon. Saan? Dalawa ito, kabilaan to eh. Yung Kaya nga, pag dinikit mo na yan, nakatanggal mo na yung plastic. Buka ka ng isa. Put ka ng isa. Paano na lang? Ano yung buting ng pulong? Paganyan. Oo, tol, tatanggalin mo yan at ididikit din. Oo nga. Try ko nga isa. May IC. May IC dalok. Saan ko ilalagay ito? Kasi yung cellphone ko mayroon na. Tatakpan ko na lang yung kay Villarde. Para akin naman nakalagay. Diba sinabi ko sa'yo, hindi. Mamaya pa yung matanggal pag ano? Mamaya pa ba yan? Image. Guys, saan na ba yung cellphone? Interminate case ah. Tarik ka. Nakakit ba? Tinakpang ko na Liardi. Yun nga naman, tanggal. Ganun pala yun. Glossy nga. Ganun pala yun. Gaspang. Okay na nga. Tama. Kwadrado nga lang. Kwadrado lang palang ito. Kaya ko pabili. Mahirap tanggalin niya pag sagad ang gunting. Oo nga, kaya try ko muna yung isa eh.
Kaya di pala talaga dapat ano. Naksa na yung red na scissor na. Hey! Mahanap yung red na scissor. Alligator. Hey! Ayan ba yung sample nyo? Ito yung una. Ito yung una niyang ginawa. Sabi ni Raymond, huwag Kuya Mark, ganun. Dapat, ito yung pinaano niya. Ganito para buo. Mas Sakop malaki, yung ano. pero malayo. Ayan. Mahirap po. Tanggalin. Nakaparay. Lock mo yung gate doon, guys. Ha? Oh, linak po. Tsaga lang talaga magupit-gupit. Bakit na yung gupitin na? Hindi ka ng mga talos na bulto. Talas naman itong ganito nito. Hello, hello. Hello, hello. Ano, Feli? Hello. Hello, hello. Thank you guys. Maraming salamat sa 2 viewers. Hello. Ano ba nandyan? Hi, hello. Orange. Orange. Wow. Wow. White. Our cow. Our cow.
Oh. Thank you guys. Thank you so much. Nagtapon mo nga dun sa lababo na. Yan. Diyan, gusto mo ako. Thank you. Pinitawan lang sa big ka rin eh. Ito na likod ko. Ikaw na lang magunting nito, May. Ikaw na lang magunting. Five. Sticker natin na pinagawa. Paparay. Yung sa mga kawaray. Kunin ko na yung sticker ko mga kawaray. Nandito na yung lalabog. Nandito daw sa may 7-Eleven. Tingnan natin yung talagang magandang mga kawaray yung ginawa natin. Ang ginawa ng ating kaibigan na sticker bill ko bago. Thank you Lord. May sticker na tayo. Ayan na. Yung sa mga kawaray. Palabas na po tayo. Cake ng Villa Birthday. Ito na natin mga kawaray. Kala ko. Kay Marjo. Kala. 170. Wala eh. Mga kawaray. Yes, yes. Yes, yes.
sheets. Sheep. What's up mga kawaray? Nandito na pala mga kawaray yung sticker natin na pinagawa sa ating kaibigan na si Adrian Bayubo. Salamat kay Adrian Bayubo sa kanyang effort dito sa paggawa ng ating sticker. Nanggaling pa to sa Manila. Thank you sa Adrian Bayubo. Maraming salamat. Ito na mga kawaray. Yun. May sticker na tayo mga kawaray. Sa mga gusto ng mga kawaray mga sticker natin, ay Mark Kawaray TV na sticker. Yan. Comment lang sa baba. Comment down sa may comment section mga kawaray. So, isa mga kawaray. Nandito na pala mga kawaray yung sticker natin na pinagawa sa ating kaibigan na si Adrian. Salamat kay Adrian Bayubo. Import. Di ba mas maganda catering? Galing ko sa Manila. Thank you sa Adrian Bayubo. Salamat. Mga kawaray. What's up mga kawaray? Dumarating na pala po yung ating pinagawang sticker. Shoutout pala sa ating kaibigan na si Adrian Bayubo. Thank you Adrian sa iyong effort sa pagpagawa ng ating sticker. Nanggaling pa to sa Manila. Yan mga kawaray. Ang kawaray sticker natin. Sa mga gusto guys na mga kawaray sa ating sticker na bago at pinagawa, sa mga magsasabi sa akin kung may sticker na ako. Ngayon may sticker na ako mga kawaray yan. Ay, thank you Lord. Comment lang kayo mga kawaray sa mga gusto magkaroon ng sticker ni Mark Kawaray TV. Ayan. Ay. Sa mga gusto ng mga kawaray, baka marami sa inyong daga. Ayan, pwede. Pwede to. Pambantay sa mga pinto-pintuan nyo o bintahan kung nasa man. Mga kawaray, joke lang. Salamat pala sa ating kaibigan na si Adrian Bayubo. Thank you, Tol. Salamat na marami sa iyong effort. Ingat ka lagi. God bless. Love you. Bye-bye. Mga kawaray, sa mga solid mga waray natin dyan, I love you. May sticker na tayo. Sa mga nangihingi dyan, dito na hinihintay niya. Shout out. I love you. Bye-bye. Thank you for watching my vlog. Ingat lagi. God bless. Bye-bye. What's up mga kawaray? Dumarating na pala po yung ating Okay na yan? sticker. Isa lang? Shoutout para sa ating kaibigan na si Adrian Bayubo. Thank you Adrian sa iyong effort sa pagpagawa ng ating sticker. Nanggaling pa sa Manila. Diba? Ano rin? Sticker natin. Sa mga gusto guys, sa mga kawaray sa ating sticker na bago na pinagawa. Sa mga nagsasabi sa akin kung may sticker na ako. Kaya may sticker na ako mga kawaray. Thank you Lord. Comment lang kayo mga kawaray sa mga gusto magkaroon ng sticker ng Mark Kawaray TV. Ayan. May mga gusto ng mga kawaray. Baka marami sa inyong daga. Ayan. Pwede to. Mga pambantay sa mga pinto-pintuan nyo. Pintahan ng mga kasama. Salamat pala sa ating kaibigan na si Adrian Bayubo. Thank you, Ton. Salamat na marami sa inyo. Animals. Kalagi. Yes. Mga kawaray, sa mga solid kawaray natin dyan, sa mga nangihingi dyan, dito na yung shout out. Ingat lagi, guys. Huwag mong pakialaman. Balik po ang gintik. Itabi mo muna kasi yung isa doon. Mamaya apak-apakan na yan. Mo yung anak mo. Hindi pa naman pagsator yan. Shout out Andy. Ay, Anda. Anda. Ganyan lang.
Ang pag ganyan nga lang is bakit pinaano mo sa ano? Tingnan mo yung space dito. Tingnan yung space. Hindi, kaya naman nila yan. Dito lang naman yan, oh. Ah, Sa mga kawaran. Dumating na pala po yung ating ginagawang sticker. Shoutout para sa ating kaibigan kasi Adrian Balupo. Thank you Adrian sa iyong effort sa pagpagawa ng ating sticker. Nanggaling ko sa Manila. Yan mga kawaran. Kawaran sticker natin. Sa mga gusto guys, sa mga kawaran sa sticker na bago. Sa mga kawaran. Dumating na pala po yung ating ginagawang sticker. Shoutout pala sa ating kaibigan kasi Adrian Balupo. Thank you Adrian sa iyong effort sa pagpagawa ng ating sticker. Nanggaling ko sa Manila. Yan mga kawaray. Kawaray sticker natin. Sa mga gusto guys, sa mga kawaray sa sticker na bago nagawa. Sa mga magsasabi sa akin kung may sticker na po. Ngayon may sticker na mga kawaray yan. Ay, thank you Lord. Comment lang kayo mga kawaray sa mga gusto magkaroon ng sticker ng mga Kawaray TV. Hello. I could go. Yung mga gusto ng mga kawaray, baka marami sa inyong daga. Ayan. Pwede ito. Pambantay Mali sa mga pinto-pinto. siya. Salamat pala sa ating kaibigan na si Malicela Edward. Hola. Salamat Hola. Hola, my dear. sa iyong effort. Thank you so much. Palagi. God bless. Bye. Mga kawaray, sa mga solid, mga waray natin dyan, I love you. Sticker mo tayo. Sa mga nangihingi dyan, dito na hinihintay na. Shout out. I love you. Bye-bye. Thank you for watching. Ingat lagi. God bless. Bye-bye. Usap mga kawaray. Dumating na pala po yung ating ginagawang sticker. Shoutout para sa ating kaibigan kasi Adrian Balupo. Thank you Adrian sa iyong effort sa pagpagawa ng ating sticker. Nanggaling ko sa Manila. Yan mga kawaray. Kawaray sticker natin. Sa mga gusto guys, sa mga kawaray sa ating sticker na bago ginagawa. Sa mga magsasabi sa akin kung may sticker na ako. Ngayon may sticker na mga kawaray yan. Ay, thank you Lord. Comment lang kayo mga kawaray sa mga gusto magkaroon ng sticker ng mga Kawaray TV. May mga gusto ng mga kawaray. Marami sa inyong daga. Ayan. ano naman? Dito, mga pambantay sa mga pinto-pintuan nyo. Salamat pala sa ating kaibigan na si Adrian Bayubo. Thank you, Ton. Salamat na marami sa inyong tipo. At kalagi, God bless. Bye. Mga kawaray, sa mga solid, mga waray natin dyan, I love you. Sticker na tayo. Sa mga nangihingi dyan, dito na hinihintay na. Shout out. I love you. Bye. Thank you for watching. Ingat lagi. God bless. Bye. Paano yata si Su? Sangkay. Wow, kapre. Night. Bye-bye. Kanina ka pa ba nakabili? Ano na ba? Premiere na ba si Su? Nihintay ko nga rin eh. Mamaya nalagpasan na ako. So, nambog ka na. Tapos na ba siya mag-premiere? Saan kay Len ba? Tapos na yata. Ano ba oras yun? Wala nga eh. Wala ba? Nahanap ko, wala. Hinihintay ko pumasok sa akin eh. Wala ba? May ano daw siya. So, ano? Hindi ko na nga lang itong ano. Condolence Aljun.
Saan na ba yun? Baka uploaded ang premiere niya. Ah, ganun ba? Tagal naman. Wala yung sticker natin. Pagawa ko ng sticker sangkay. Kasi marami akong followers dito sa sa palengke na nangihingi sa akin ng sticker. Yan ang pagawa ko. Oh, oh. Oh, galing. Galing mo mamay na. Hirap na magkupit eh. Galing mo pantay. Hirap na maggunting. Huwag mo sagad. Hindi naman nakasagad dyan. Yung dito lang yan, oh. Kawaray, sticker natin. Yung sa ano yun. Pantangin ng putik ko dito. Bukas na ito. Pero medyo masarap yung gunting. Yung mga 10 piraso, wag mo na yan. Yung banda yung yung back to back namin. Ang puti ko rito, kala mo talaga. What's up, mga kawaray? Dumating na pala po yung ating pinagawang sticker. Shoutout para sa ating kaibigan na si Adrian Balugo. Thank you, Adrian, sa iyong effort sa pagpagawa ng ating sticker. At nanggaling ko na sa Si Ma'am Manila. Oni. Yan mga kawaray. Yung ano ni Kirby. Mga sticker natin. Sa mga gusto guys, sa mga kawaray sa sticker na bago pinagawa. Sa mga nagsasabi sa akin kung may sticker na ako. Ngayon may sticker na mga kawaray yan. Ay, thank you. Comment lang kayo mga kawaray sa mga magkaroon ng sticker na Marley Waray TV. Sa mga gusto ng mga kawaray, Ha? marami sa inyong daga. Ayan. Pwede ito. Mga na pagpantay sa mga pinto-pintuan nyo, pintahan ng mga sama. Mga kawaray, joke lang. Salamat po na sa ating kaibigan na si Adrian Bayubo, Nagleton. Salamat na marami sa iyong ipon. At lagi, God bless. Bye. Mga kawaray, sa mga solid mga kawaray natin dyan, lagi yung may sticker na tayo. Sa mga nangihingi dyan, dito na hinihintay na. Shout out. I love you. Bye. Thank you for watching Net Live. Ingat lagi, God Ano bless. nawala ng bahay si Kasilong? Bakit? What's up, mga kawaray? Dumating na pala po yung ating Gagawin ka. ginagawang sticker. Shoutout para sa ating kaibigan na si Adrian. Yan yung pala nasa Thank you, ano. Adrian, sa iyong report sa pagpagawa ng ating sticker. At nanggaling po sa Manila. Yan mga kawaray. Kawaray sticker natin. Sa mga gusto guys, sa mga kawaray sa sticker na bago na pinagawa. Sa mga nagsasabi sa akin kung may sticker na ito. Kaya may sticker na mga kawaray yan. Ay, thank you Lord. Comment lang. Wak-wak tao po. Good evening, Papa Mark. Uy. Sarap sa iyo. Kumusta? Grabe, mga ka-so-weird. Pasko na naman talaga. Ngayon ay Birmas na no, September. Grabe, excited na naman ako sa darating na Paskuhan. Actually, ang dami ko na mga pinagpili sa mga regalo para sa aking mga inaanak. Maganda-handa kayo dahil grabe, mga ka-so-weird. Pasko na naman talaga. Ngayon ay Birmas na no, September. Grabe, excited na naman ako sa darating na Paskuhan. Actually, ang dami ko na mga pinagpili sa mga regalo para sa aking mga inaanak. Maganda-handa kayo dahil
Oy, Nina. Nina Kalonga. Hello everyone. Kumusta? Long time no see. Napadaan ka din. Lang pinapumakalit ako. Pareskurento kayo lahat. Kayo, pasok sa Kongreso. Eleksyon, nanalo, safe. Go, pagyabang. Our friends. Ay, yan pala talak na, nagustit na. Ouch. Kasi mo, Ha? Ano? Oni, Andiyan ba? Sabi. ang dami sinasabi. Isa-isa. Sus, ang arte. Sige, hata ka ng ano mo. Out na ako, tol. Hindi na kaya na antok. Sige lang, mag-end na rin ako. Salamat, Talwerdo. Like, kung What's up, man? Go. What's up, man? Alright. Finds it. Dumating na pala po yung ating ginagawang sticker. Shoutout para sa ating kaibigan na si Adrian Mayumi. Thank you, Adrian, sa iyong effort sa pagpanawa ng ating sticker. Babay na mga kawaray, mag-out na ako. Thank you so much kay B-Boy. Salamat sa palipad. Sticker natin. Out na ako. Gusto guys, mga kawaray, sa sticker na bago.